idol mga idol sila na idol kay saya idol puta no pagkado ko isda na pinirito idol. Ano ko ang recipe pero idol kan kasi ito idol. Saya lagi ko di ka idol kay gutom ko idol. Mao ni kung sudan sa mga pobre. Sudan ako ha, pobre ba sudan mao ni mga sudan. Utan ng Bisaya ito healthy. Lamisa. Mao ni isubak na akong isda pinirito mga idol. Ay mapapakay ko nga chicks diri idol. Init kayo. Mo ni idol na salamat sa suporta ko sa akong Facebook vlog video bin sa atong mga followers na ko na nagsuporta. Salamat sa inyo tanan ha. Sa astang YouTube channel salamat niyo nagsuporta sa subscribe. Dire idol.